picture frame lang? Gagmay. Why, dako-dako? Gadtura. Pagihugod ko. Kaya nga na na. Tungod sa bunting. Naman, ma'am. Yan na ra. Gagmay. Hindi, awat mo yung aning size? Wala. 5R man ano? Oo, mura. Wala. 5R. Smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me what? And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most likely look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video guys is mag-rearrange na naman tayo dito guys. And then, danhin siya sa tunga, katunga, stante. And then, hanggang siya, daanin ni siya guys, diri. So, look at guys. It's very kalat pagayod guys. So, ang gawin natin guys, kanina, nagpatulong po ako sa friend ng anak ko. Shout out Marvin Dominguez. Tapos, look at guys, it's very kalat pagayod guys. So, ang gawin natin ngayon is mag-rearrange po tayo. Ayan na. At tayo lang po, ako lang po isa ang mag-arrange dito. Kasi, wala pa ako kasama dito guys. Mayroon naman po sana akong dalawang kasama guys sa tindahan. Yung isa, nag-absent because she's not feeling well. And then, may isa po akong kasama nandoon sa kabila. Sa main namin guys. Din, dito sa branch namin, ako lang po talaga mag-isa dito guys. Mayroon naman pala akong kasama guys, yun si BBRR. Na ako nukoy kauban siya, di ay kuno, anong wala na ko siya giapil. Tuwa si BBRR. Ito, gahigda-higda dito oh guys, oh. Ayan. So, ano pala guys, yung life namin dito ni BBRR is OMG guys. Dito po kami matutulog mula Lunes hanggang Sabado. Paano kasi guys, hindi naman tayo artista. Ayan, sumabak tayo. Sasali tayo ng mga premiere marathon. Yung pag-upload pala natin sa ating video guys is idaan po natin sa premiere. And then so that's why we sleep here from Monday to Saturday. And pagka Sunday, yun lang ang iuwi namin sa bahay. 1 week lang po kami matutulog sa bahay ng anak ko na si BBRR guys. Because yung internet namin nandito sa tindahan. Ayan, kasi doon sa bahay, na doon kasi punong-puno na yung wala nang bakante, hindi na pwede doon sa bahay, yung globe, kasi dami nang nagpa-connect, wala na daw space. That's why humanap ako ng ibang internet. Nakakita pa ako ng ibang internet, yun ang Bohol Broadband Cable. Dito lang po siya talaga sa poblasyon. Kasi yung tower nila nandoon lang malapit sa Palawan, and din yung Palawan malapit lang po dito. So, hindi na sila makaabot doon sa bahay namin. And then, pinag-isipan ko po talaga ng maigi guys. At sinishare ko po sa husband ko. Ano po talaga ang gagawin ko? Nang dahil dito sa YT World, ayan na guys. Nang dahil sa YT World, sa YouTube, hindi na umuwi sa bahay kaming dalawa ni Baby RR. Oh my God. Malaking pasalamat ko sa bibi ko kasi sinamahan niya ako rito. Okay na rin sa akin kahit bata yung kasama ko. At least, may kasama naman. A few moments later.
lang. Gagmay. Uway dako. Kadtura paghugog ko. Kanga na na tungod sa bunting. Kami ma'am. Kanga na gagmay. Kini di awat mo yung naning size? Wala. 5R man ano? Oo, mura. Wala. 5R. A few moments later.
DJ Cam, Idol. Achop Boulevard. DJ Cam, Idol. Idol.